Yan yung batching plant na ni-repair namin ngayon. Medyo malakas yung ulan kanina. Hanggang ngayon di pa namin nagagawa. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, pupunta kami sa site kasi may kami ongoing kami na repair ng batching plant. Ngayon papakita ko sa inyo yung site namin dito sa Cavite. Bali repair na lang siya, old batching plant. Pero hindi na siya tumatakbo kasi madami na siyang sira. Pati yung sa computer niya. Ngayon, nire-repair namin yung mechanical niya na mga sira tsaka yung computer program niya. Okay guys, samahan niyo lang ako. Tara! Let's go!
yan. Ay, oo. Hi guys! Andito na kami ngayon sa site. At pakita ko lang sa inyo yung batching plant na ongoing ngayon na repair. Bale, ano lang to, maliit lang siya, tapos luma na siya ng planta. Hindi na siya nag-ooperate, kaya nire-repair namin siya ngayon. Ano to, bale, parang subdivision siya, pero ano lang, kukunti pa lang yung nagagawa na bahay, kaya matagal-tagal pa yung project dito. Ngayon, ipapakita ko lang sa inyo, sobrang putik din kasi sobrang lakas ng ulan kanina. Ngayon, titignan na natin. Mababa na tayo. Lucky! Hi! Wanna join? Tara na, let's go! Hey guys, yan na yung ating batching plant. Maliit lang yan. Ano yan? Subdivision. Wait lang. Ang aking alaga. Diyan ka lang. Wait lang. Ha? Maulan. Wait lang. Yan. Dito sa loob, may dalawa pa lang siyang nagagawang bahay. Yan. Sobrang putik dito. Guys, sobrang putik po. Hindi ako makapag safety shoes ngayon. Ayan, putik-putik po dito. Siya. Ongoing yung ating repair ngayon. Sana matapos na. Nagpaulan na yung mga tao namin. Tapos na? Dip. Hi boss. Kamusta boss? Oh, naligo na sila. Live to.